JomskiiTv. What's up guys? So nandito tayo ngayon sa OZRacing para i-claim yung natin napanalunan na Himalayan jersey. So and then freebies from Sir Zandro. So tara. So ito yung Himalayan jersey nila, yung mga adventure gears. So ito yung mga design. So kita nyo naman, sobrang gaganda. And of course, ang riding jacket nila na padded sides, likod, gilid, and some bugs. So this is small, medium. Hello, ito yun. So, okay. So claim ko na yung So ito. And then yung kanina. Oo. Tsaka yung freebies from Sir Zandro. Ito. OZX Moto Classic. So ayan, sobrang ganda. So para sa mga mahilig sa mga naka-cafe racer or mga classic na motor, so ayan, bagay na bagay para sa inyo itong mga design nila dito. Mahirap pumili kasi halos lahat ng design sobrang gaganda. Ito muna, tabi muna natin dito. Ayan, so halos lahat ng design sobrang ganda. And ito naman yung nila, yung mga bagong release na mga designs dito sa OZRacing. So they have black, yellow, and orange and red na camouflage with the gray, different shades of gray. And of course their jersey dedicated for Trans Central Highway. Ayan. So para sa mga mahilig umakyat sa Trans Central Highway, ito yung bagay na jersey para sa atin. Ayan. So it's a combination of black, gray, pink, yellow of course. Ayan. So always with a touch of the OZRacing branding, diba? And they also have the yellow one. Of course, OZRacing is they have a branch for also located in Manila. So they have a jersey dedicated para sa mga riders ng Marilaki. So Manila, Rizal, Laguna, Quezon, Philippines. Ayan. Para sa mga rider ng Marilaki, ito yung itsura ng OZRacing jersey dedicated for you guys. Ayan. Sobrang ganda. Ayun, so testing natin yung jersey kung ano itsura sa atin. Kakain lang natin, busog tayo. Ang laki ng tiyan natin, pero testing lang natin. Ito lang siguro ko yun pa ganito. Ay, gamara no. Kare. Ay, sige. So testing natin yung jersey. So ito yung itsura ng classic jersey nila. Ayan, sobrang ganda. So very simple lang design niya. Hindi siya masyadong masakit sa mata.
Actually, sobrang aliwalas niya sa mata. So, kung makikita niyo siya, sobrang ano lang, sobrang kalma. Hindi ka mukhang hindi ka mukhang, tawag dito? Hindi mukhang aggressive yung design. Very calm lang yung design ng jersey. Ayun. So, next naman, try natin yung Himalayan jersey nila. So, ito naman yung Himalayan jersey. Ayan, so this is the Himalayan jersey. So, it's a combination of blue, black, and gray. So, we don't know the story yet kung bakit ganito, pero siguro based on my judgment, it's because of the Himalayan mountain, diba? It's a nice part of the world. So, siguro dahil doon, meron touch na blue. But of course, OZRacing is a proud Filipino brand, kaya merong Filipino flag yung OZRacing jersey. Sobrang dami yung design na pwedeng pagpilian. Ayan. So if ang hilig nyo naman is long rides, so walang problema yan. Sobrang daming jersey nyong pwedeng pagpilian. Ayan. So different colors para sa pwede nyong i-partner sa mga color ng motorcycles nyo. And of course, para sa mga mahilig mag-trail, they also have some jerseys dedicated para sa mga trail design. Ayan. And of course, they also have Red Bull. Ayan, this is Sir Sandro. And of course, they also have helmets. So para sa mga helmet needs ninyo, they have HJC, number 1 in the world, diba? Shield, HH, and ayan, Shield ulit. And then of course, ayan ang sports bike ni Sir Sandro, Ducati 749. Ayan, sobrang ganda. The beast is sleeping. So naka-hibernate siya ngayon. Nag-hibernate yung beast. And then of course, they also have tires. So para sa mga tires na kailangan nyo, ayan lahat. So I think okay lang kung titingin nyo yung presyo nya. It's not expensive. It's only 3.8 para sa CST na sobrang kapal. 140/70 tubeless para sa mga sports bike niyo dyan. It's very affordable. And of course, para sa mga OBRs natin or para sa mga lady riders, meron tayong mga pambabaeng design. Ayan, so hindi naman pwedeng always pang lalaki yung design, di ba? So meron ding mga pambabae. Ayan. Ito maganda to, polo shirt nila, nice. And of course, they also have their mga oils and mga parts ng motor na you might need. So ayan. Motol, shoutout sa inyo. Ayan, sobrang dami nila. And back to the OZRacing motorcycle adventure gear. And of course, i-promote pala natin yung ano nila, yung promo nila sa Facebook, no? So the promo is ang jersey is 1,100, di ba? 1,100
1.3. 1.3? Pero pag And then ang pero pag sama tong dalawa combo, 1.9. 2,000 2,000. So, instead of 2,660. okay. So, ayan. So, if bibili kayo nila ng ng OZRacing jersey, etong tatlong bagong brand nyo, no? So, yung tatlong bagong jerseys nila, if you will partner it with, this is a helmet bag, no? So, if you will partner with helmet bag, instead of paying 2,600, magiging 2,000 pesos na lang siya. So, you'll be saving 600 pesos. And, kung makikita nyo naman, di ba? Very classy yung design nila ng jersey. Sobrang ganda. Ito siguro yung favorite ko, isa sa mga nagustuhan ko na design nila. Actually meron na akong na-picturean nito sa TCH, which I just posted sa Facebook page natin. So sobrang ganda. And of course, the jersey dedicated for TCH riders. Ayan. Meron din siyang nakalagay dito, Trans Central Highway. Diba? Sobrang astig. 815. Ayun, so that's our vlog for today. I hope nagustuhan nyo. Don't forget to visit OZRacing here in Archbishop Reyes here in Cebu City. Alright, so thank you guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell to get notified whenever we have a new video. Thank you. Bye bye.